kayo ang magre-rename ng points. Example, eto. Find the distance between the points A and B. In what quadrant nakalocate yung point A? In what quadrant nakalocate yung point B? Anong coordinates nila? Anyone? Dwayne, pakibigay nga sa akin yung coordinate ng point A. Sir, -4, -3 po. Okay, correct. -4, -3. How about point B? Sir, magtatawag ka po or ako pa po? Ikaw pa rin. Okay po. Point B po is +4, +3 po. Okay, +4, +3. So, dapat yung elementary days natin ng pag-locate ng points, alam na alam ha. Okay? So, X then Y muna. So, -4, -3, then 4, 3. Next, sabi ko kanina, it is important na i-rename natin yung mga coordinate ng points na yon as x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Kayo mag-a-assign. Okay? Magkasama yung may sub 1, magkasama yung may sub 2. Kasi common mistake din dyan, x sub 1, y sub 2. Tapos y sub 1, x sub 2. O mali. Okay? Yung first coordinate ng point, x sub 1, y sub 1. Yung second coordinate, x sub 2, y sub 2. Next, after nyong i-assign yung name ng point, saka nyo ngayon sundan yung formula. Ano ba yung formula? X sub 2 minus x sub 1. So that becomes 4 minus -4. So yan yung 4 minus -4. Then, y sub 2 minus y sub 1. So we have 3 minus -3. So that becomes 3 minus -3. Then remember, always put inside the parentheses kung yung value ay negative. Para maaalala nyo, kailangan nyo siyang i-operate. Pagdating dito, when we distribute this negative sign to -4, what will happen? So it becomes positive kasi negative times negative is positive. Correct? So magiging +8, +6 kasi magiging 4 plus 4, magiging 3 plus 3. So what is now 8 squared? 64. So what is now 6 squared? 36. So ano yung sum ng 64 and 36? So that will give us 100. At ano yung square root ng 100? 10. Finish na. So ibig sabihin, yung distance ng point A to point B is 10 units away from each other. Malinaw po ba? How to find the distance? Saan nakita niyo yung right triangle? Ito yung right triangle, oh. Okay? So, dyan natin dinerive yung formula natin for distance. Para makita niyo po. Okay. Kasi, ito yung ayaw magsulat. Okay. Ito yung x sub 2 minus x sub 1. Ito yung y sub 2 minus y sub 1. At ito yung distance na kinosolve natin. Okay? Kaya pag nag-Pythagorean theorem ka, that is d squared is equal sa quantity ng x sub 2 minus x sub 1 squared plus the quantity ng y sub 2 minus y sub 1 squared. O ngayon, tinanggal ko lang to kasi ni-square root mo both sides. So kaya yung distance formula, ayan. Gets? So yung distance lang is the hypotenuse. Naintindihan po ba yung derivation ng formula? So yan. Sige. Next. Okay, another example. Find the distance between the points F and B. Kayo nga. Ko nga po yung distance ng FB. Following yung first example ko kanina. Ginawa na kagad. Bilis mo naman. Okay. Sir, sorry, napindot ko lang po. Napindot na. Kala ko may sagot ka na eh. Sige. Practice. Kunin yung distance nito. Yung may sagot na, raise your hand.
Okay, si Eliza tapos na. Margaret tapos na rin. Raven. Hindi pa natin iba. Okay, Justin tapos na. Okay, sige. Pakichat nga po yung sagot niya. Tignan ko. Ano yung distance between FB? Pakichat nga po yung sagot. Ano yung distance na na-compute niya? Wala akong nakikita pumapasok na sagot sa chat. Mahirap kasi. Naghahanap ng symbol. Kasi hindi exact. Oh, may 3, may square root of 61, may 8.06. Sino ba talaga? Square root of negative 3. Nako, Diyos ko day. May square root bang negative 3? Imaginary numbers yun. Iba-iba. 8.06, 7.81. Ano ba talaga? Square root of 61, 8.06. Square root of 3. Tignan natin kasi nag-iiba-iba kayo ng sagot. Okay, sige. Look at my solution. Kasi hindi kayo nagkakasundo. Okay, find the distance between the points F and B. So, una, coordinates. Okay, pareho ng coordinates? Yes. Pangalawa, assign natin yung points. Pareho ba tayo ng pagkaka-assign ng points? Maybe, di ba yung iba, pwedeng x sub 1, y sub 1 na yung isa, pwedeng x sub 2, y sub 2 na yung isang point. Posible yon. Magkaiba tayo ng arrangement. But it doesn't matter as long as yung dulo pareho tayo. Okay, hindi naman kayo mamamali kung magkaiba tayo ng pagkaka-assign ng points. O mamaya tignan natin yung other solution. Ito assignment ko, yung F, yung x sub 1, y sub 1, yung b, x sub 2, y sub 2 ko. So my solution, magiging square root of 61. At hindi 8.60 yun that is 7.81. Rounded up to 2 decimal places. Okay? But remember, nira-round up lang natin to decimal point kapag ginagraph na natin siya. Pag hindi natin siya ginagraph, as is tayo ron sa square root of 61. Okay? So the final answer should be square root of 61. Ha? Para safe tayo palagi. Okay, lagyan nyo na lang ng or. Square root of 61 or 7.81. Para safe na safe yung answer mo. Clear po? Okay? Paano kapag yung x sub 1, y sub 1 ko yung b? Tapos x sub 2, y sub 2 ko yung f. Will it affect your answer? May effect ba siya? Maapektuhan na ba yung sagot mo kapag ganun yung ating labeling? Tignan natin. Okay. So, instead of having this as x sub 1, y sub 1, gagawin ko tong x sub 2, y sub 2. Ayan. Tapos ito, gagawin kong x sub 1, y sub 1. Tignan natin kung may iba yung sagot. So, d is equal to the square root of, sino yung x sub 2? Negative 3. Negative 3 minus 2. So, the quantity of negative 3 minus 2 squared plus, sino yung y sub 2, y sub 1? 4 minus negative 2. So, magiging quantity ng 4 minus negative 2 squared. So, yan. Tama? So, what is now negative 3 minus 2? So, that will give us the square root of negative 5 squared plus, what is 4 minus negative 2? So, ito yung magiging plus. So, magiging 4 plus 2, positive 6 squared.
Then ano ba yung negative 5 squared? 'Di ba magpapareho na tayo dito? Ano ba yung 6 squared? 'Di ba magpapareho na tayo dito? So pareho lang tayo ng magiging sagot. Clear? So yung arrangement, yung pag-assign nung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2, okay lang kung magkaiba tayo ng assignment. Pero sa dulo, pareho tayo ng sagot. Clear po? Justin, are you raising your hand because you have a question? O wala naman? Wala. Okay, wala. Anong square root of 41? Humabol pa si Margaret. Okay, mali Margaret. Okay. Okay, square root of 61 na yung tamang sagot. Okay pa? So, clear tayo ron? Ngayon, bakit natin siya ni-review? Kasi papasok siya sa ganitong type of problem. What is the equation of a circle with center at 1, 1 and passes through the point -2, -3? Sa ganyan type of problem, ina-apply natin yung distance formula. So bakit? Analyze natin mabuti yung problem. Given yung center saka yung point on the circle. Kasi ibig sabihin na passes through, dinaanan ng circle. O kaya yung point na yon is point dun sa set nung points on sa circle mo. Okay? So when we draw, eto siya. Okay? So ano ba yung distance from C to P? Ano ba yung nire-represent nung distance from C to P? Ano ba relasyon niya dun sa circle, yung distance from C to P? Anyone? Kasi sabi niya dadaanan niya yung point P. Ang center ng circle nasa C. Ano ngayon yung distance from C to P? Stem 1C? Hindi nyo kilala yung distance from C to P? Yes, Pauline. Radius. Good. So that is the radius. Di ba para magawa natin yung equation ng circle, ano ba kailangan natin? The center and the radius. So ngayon, paano ko kukunin yung length ng radius? Gagamit ako ng distance formula. Kasi 2 points yan eh, C and P. Ano ba yung distance ng C to P? Kailangan kong gamitan ng distance formula. So ina-assign ko yung C as x sub 1, y sub 1. Ia-assign ko yung P as x sub 2, y sub 2. Then, isasub ko na sila sa main formula ko dito. X sub 2 minus x sub 1, y sub 2 minus y sub 1. So what is negative 2 minus 1? Negative 3. So what is negative 3 minus 1? Negative 4. Then squared. So that becomes 9 and 16. So any number, pag in-squared mo, magiging positive. Then add. Ano ba yung sum ng 9 and 16? 25. Then get the square root. So ano yung square root ng 25? 5. So yung 5 units is the distance from C to P. Will that solve our problem? Not yet. Kasi ang sabi ng problem, write the standard equation of the circle. Binigyan ka lang niya ng necessary information para mabuo mo yung equation. So ngayon, bubuuin na natin yung equation. I-prepare ko ngayon yan dun sa aking C. Kasi may center ako at 1, 1. Alam ko yung radius ay 5 units. Kasi yun yung distance na nakuha ko kanina. So, substitution na lang sa main formula. So, yan ang equation ng circle. Tapos po. Gets? Equation ng circle in standard form with center at HK. Okay, using distance formula. O, sa inyo ulit to. Practice. Paki-solve on your own. Sundan nyo lang yung process kanina. Okay, nakita ko dumarami na natapos. Okay, very good. So, tignan lang natin kung nagkakaisa na tayo sa sagot nyo ngayon, no? Kanina, walang pagkakaisa yung sagot niya, iba-iba eh. Okay, so okay lang naman. Kaya nga tayo nagpa-practice. Okay pa magkamali.
Pero pag na-develop na, so pagdating sa quiz, wala na dapat mistake. Next week schedule tayo ng quiz 1. Ang topic ito, introduction saka itong lesson 1.1. Yun yung first quiz natin. Sige, tignan natin kung tama yung mga sagot nyo. Ano muna yung distance na na-compute nyo? Ano yung length ng radius? Paki-chat. Tignan ko yung mga sagot nyo. 26. 26. Okay. Very good na. Pare-pareho na ng sagot. Okay. Oy, walang naligaw ng landas. Okay, 26. Very good. So, yung distance from point C to point P, regardless of anuman yung pagkaka-assign nyo ng points, di ba? Sabi ko, okay lang kung sino yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2, kasi yung distance natin dapat pare-pareho lang. Per root of 26. Okay? Square root hindi 26 Okay, yan yung radius length. So that should be square root of 26. Next, pagkatapos niyan, saka natin ipo-form yung equation ng circle, correct? Gagamitin natin yung radius na square root of 26 saka yung center. So yun yung part 2 ng solution mo. So yan dapat yung equation nyo. Okay? So yung r squared nyo, yung 26. Hindi siya yung radius length Ang radius length natin ay square root of 26. Iba yung r squared, iba yung r. Kaya kanina, mali pala kayo lahat. Kasi tinatanong ko ano yung distance no? From point P to point C. Square root of 26 yung distance niya. May question. Baka may tanong po. Before tayo mag-proceed dun sa last example. Okay? Gutom na kayo? Ako rin, pero mamaya pa tayo kakain. Okay? 12:30. Okay na, isa na lang. Bear with me. Isa na lang naman. The midpoint formula. Ito, kilala niyo na ba to? Si distance kanina, hindi nyo kilala eh. Hindi pa rin? Midpoint? Don't worry, didiscuss ko pa rin naman to. So, paano nakakuha yung midpoint of any line segment on a Cartesian plane? O yung midpoint ng kahit na anong dalawang points in a Cartesian plane. So, ganito lang yung formula niya. Okay? So, the midpoint between any 2 points A and B is given by the midpoint x sub 1 plus x sub 2 over 2 and y sub 1 plus y sub 2 over 2. Di ba kaya nga siya tinawag na midpoint, ibig sabihin siya yung gitna. At pag siya yung gitna, ibig sabihin that is halfway through. At ibig sabihin na halfway through, i-add mo yung dalawang coordinates, i-divide mo by 2. So, yun yung formula ni midpoint. Okay? Kaya x sub 1 plus x sub 2 divided by 2 para sa x coordinate, then y sub 1 plus y sub 2 divided by 2 para naman sa y coordinate. Okay? So example, para makita natin yung sinasabi kong midpoint. Ano yung midpoint ng line segment AB? So yan, yung point A nasa quadrant 3, yung point B nasa quadrant 2. Yung point A nasa quadrant 3, yung point B nasa quadrant 1 pala. Okay, so first, i-assign muna. Kukunin muna natin yung coordinate ng points. Then, i-assign natin yung x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2 pa rin. Parang distance formula. Okay, locate yung coordinates, then assign the points. Sir, paano yung assignment? Will it matter po ba sino yung x sub 1, sino yung y sub 1? No. Okay lang din kung sino yung gusto mo i-assign sa kanila. Kasi addition naman yung formula So, ibig sabihin, commutative ang addition. So, yung 3 plus 1 is the same as 1 plus 3. So, okay lang na magkakaiba tayo ng assignment of points. Tignan ngayon natin yung sagot. So, sino yung x sub 1 ko rito? Y sub 1. Negative 3, negative 2. Sino yung x sub 2, y sub 2 ko rito? 5 at 3.
Then, i-apply ko yung midpoint formula. Sundan mo lang yung formula. Sino ba x sub 1 plus x sub 2? So, that becomes negative 3 plus 5 saka negative 2 plus 3. Base dito sa inassign mong values. Okay? Then, evaluate. Ano yung negative 3 plus 5? 2. Ano yung negative 2 plus 3? 1. Then, i-divide. Pwede ko bang i-divide yung 2 sa 2? Yes. The answer is 1. How about 1 divided by 2? As is, 1 half. So, ano yung location ng midpoint? That is at the point 1 and 1 half. So, yun yung coordinate ng midpoint ng line segment AB. Diba tama naman? Kung titignan niyo yung line segment, ito yung 1 saka yung 1 half. Tama yung coordinate ng point. So, yun yung middle point niya. Question. Mas madali ang midpoint, di ba? Madali din naman yung distance. Simply follow ko ano yung formulang binigay. Ang mathematics naman is all about procedure. Procedural yung subject. Sundan mo ng tama yung procedure, makukuha mo ng tama yung sagot. Pag mali ang procedure mo, mali ang sagot. Clear? So what is important? Yung solution o yung answer? O pareho importante? Dapat pareho importante, di ba? Magic naman yung kung tama yung sagot mo, mali yung solution mo. Paano nangyari yon? Explain yourself to me. Di ba? Minsan ganyan pag sa test paper sa school eh. Wow, ang layo ng solution mo, tama yung sagot mo. Paano? Nasilip dun sa kabilang papel yung sagot. Okay? Hindi naman makopya yung solution. Bahala na sa solution, basta tama yung sagot ko. Mali yun. Ha? Parang sa isang pagkain, masarap yung pagkain, pero marumi yung pagkaluto, kakainin mo. Dugyot yung pagkaluto, pero masarap siya. Kakainin mo? Hindi ko makakain yun. Kaya bigyan niyo ako ng tamang solusyon at tamang sagot. Clear? Kasi kung mali ang solution mo, tama ang sagot mo, iluluwa ko lang. Kung tama yung solution mo naman, pero nagkamali ka sa sagot mo, ganun, malinis nga ang pagkaluto, pangit ang lasa, iluluwa ko pa rin, di ba? Clear? Guys? Okay, good. Yes, nagnanad kayo. Next, saan ko ba i-apply yung midpoint formula? Sa ganitong type of problem. Ipapasok ko na ngayon sa lesson. Write the standard equation of the circle given the diameter with endpoints negative 2, 1, and 4, 3. Alam natin yung konsepto ng diameter. Diniscuss ko yan last meeting. Diameter is the longest chord that passes through the center. Correct? So, ibig sabihin yan, given yung endpoint ng diameter mo, AB. So, yan. So, imaginein mo, ito yung circle. Diba? Sino ba yung midpoint? Yung midpoint will represent the center. Correct? Kasi di ba yung pinaka-middle point, siya yung center ng circle mo. Kasi given yung endpoints ng diameter na. So ngayon, ipapasok ko yung formula ni midpoint sa given. Bakit? Kasi pag nakuha ko yung coordinate ng midpoint, just the same, nakuha mo yung coordinate ng center. Gets? Okay, now we proceed with our solution. So kaya yung endpoint ng diameter, papangalanan ko as x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. So to get the midpoint, we use the formula. X sub 1 plus x sub 2 over 2, y sub 1 plus y sub 2 over 2. Then, i-apply ko na lang yung formula. Isa-sub ko na lang yung values ng x sub 1, y sub 1, x sub 2, and y sub 2 sa formula ko. Then, saka ko i-divide. So, ano coordinate na midpoints? At the point 1, 2. So, yan. Malinaw na malinaw. At the point 1 and 2. So, yun yung midpoint natin. At dahil yung midpoint, binanggit na natin kanina, siya yung center. So, ano coordinate ng center? HK? 1, 2. Pwede na ba natin makuha yung equation? Dahil nakuha na natin yung center, finish na ba? Ano pa kailangan natin detail para makuha natin yung equation ng circle?
Yes, Angel. Narinig ko kahit naka-unmute yung mic mo. Okay? Sabi ko, nakikita ko kayo lahat. Pati yung consistent na naka-off cam. Kitang-kita ko kung sino-sino. Sige, Angel. Ano yung binanggit mong word? Radius po. Tama. Okay? Kailangan pa natin ng radius. O, Angel, paano ko makukuha ngayon yung radius? Kung sa gamitin po sa distance formula po, Okay, distance nino. ng point A sa B. Yung buong point A sa B, yun yung radius mo? Ay, yung center po. Yun. Sa Okay. Very good, Angel. So, gagamitan ko ng distance formula ngayon para makuha ko yung radius length between C and B. Sir, pwede rin ba C and A? Okay lang. Kasi radius din naman yan, di ba? Pwede mo rin gawin pareho kung gusto mo magpakahirap. Okay? Okay, hindi na. Isa lang. Kasi radius length lang naman ang kailangan mo. It's either C at B or C at A. Pareho lang naman yung sagot niyan. Okay? For the benefit ng solution ko, kukunin ko yung distance between the points C and B. So, yan yung assignment ko. Para makuha ko yung R. Kasi yung distance ng C to B, makukuha ko yung radius length. Pag nakuha ko yung radius length, mabubuo ko ng equation. Tama? Okay. So, ngayon, i-apply natin yung distance formula. Because we all know the distance between C and B will represent the radius. So, yung R is equal to this formula. Substitution, evaluate, squared, add, then get the square root. Okay, malinaw po ba yung proseso? So ngayon, kompleto na. Meron na akong center at 1, 2. Meron na akong radius, square root of 10. Kaya ko nang sagutin yung problem. Kasi ang tinatanong ng problem, what is the equation of the circle in standard form? Pagsasamahin ko na yung solution 1 at solution 2. So, ito ngayon yung center, ito yung radius. Yung center nanggaling sa midpoint sa solution 1. Yung radius nanggaling sa distance formula sa solution 2. So, for my solution 3, sasub ko na siya dito. Tapos na po. Any question? So, wala. So, sa ganitong types of problem, sinabi, write the standard equation of the circle given the diameter with endpoints. Automatically, 3 steps yung solution mo. Midpoint para makuha yung center. Distance para makuha yung radius. Then, substitution dun sa center HK para mabuo yung equation. O, ganun lang po. Tapos, isang problem kanina, given yung center, saka yung point that passes through. Ganun lang naman yung mga types of problems niyan. Kailan mo i-apply yung midpoint, kailan mo i-apply yung distance formula. So that will end my discussion, guys.